problema ba? Ano problema? Bakit ka umiiyak? Sampalin mo. Ano problema ma? Sampalin mo daddy mo. Ano problema ma? Bakit sa pera? Ah, Islap daddy. ano problema? Sampalin mo. Bakit ka umiiyak? Ah, Sampalin mo, sampalin mo. Sampalin mo. ano problema? Ah, bakit? Gutom ka? Araw-araw ka na nagutom? Ah, bakit? Ikaw umiiyak? Ah, ano problema? Ah,